Hi guys, it's Lamon time. Today is October 16, 2019. It's a Wednesday at marami tayong kakainin ngayon. Kanin, noodles, corned beef, pasta, may tinapay. Bumili ako ng tinapay ulit. Tapos lagyan natin ng either peanut butter or tawag dito, kondensada o kaya isasawsaw natin dito sa spicy labuyo flavor na mommy noodles. So, tara, lipat na natin yung mga pagkain sa plate. Okay? So, before that, body check sandali. Ayan. So, kahit pa paano, nagkakaresulta na ang ating lifestyle. Okay? So, ito po yung rice cooker na merong 3 cups of rice. By the way, namumula yung nose ko ulit sa sides kasi nag-start na ako ulit mag nose rollers. Kwento ko sa inyo some other time, okay? Tapos, nasugatan ko sarili ko. So, wag niyong pipisilin yung nose niyo kung may mga whiteheads, blackheads, or pimples, okay? Kahit nakaka-tempt, wag niyo nang gawin. Pagsisisihan niyo lang. So, ito po yung rice. Ito po yung tinapay. Ito, 18 pesos lang to. Tapos, ito yung pasta from Lawson. Chunky chicken penne. Ayan. So, ito yung tsura niyan. So, lagyan na natin yung mommy noodles na spicy labuyo flavor dito sa rice cooker para madali nating may scoop yung rice at malipat dito. Okay? So, wait lang. Lagay muna natin yung mommy noodles and sabaw. Hindi ko pa pala nami-mix. So, anyway, ito na yung pang-mix. Ayan, para mas madali nating makuha yung laman ng rice cooker. Just in case hindi nyo alam, mahilig po ako sa basa na kanin or sabaw. Ayoko ng dry na rice. Okay? Nga pala, share ko sa inyo, may bago akong mga nakilala dito sa barangay. Hindi ko alam kung sino kami ng barangay, pero walking distance lang dito, may bilyaran, tapos marami akong bagong na-meet na kung sino-sino. Tapos, ayun, parang feeling ko magkakaroon ako ng bagong tropa dito sa Malate, sa may Leveriza. Tapos, nagyaya na sila magbilyar, and also, sa Saturday morning, baka mag-start na ako mag-basketball, kahit di ako masyado marunong nun. Hindi ako masyado nakapaglaro nun. So at least magkakaroon ng bagong friends na non-showbiz. Magkakaroon ako ng somehow normal life. Okay? So onti na lang. Lilipat na natin yung rice with mommy noodles and soup sa ating giant plate. Okay. So tara, lipat na natin. Ayan. So hindi tayo nakapamalengke today ng gulay at prutas. So ano muna tayo? Mommy noodles, corned beef, pasta, and bread. And rice. Hindi ko pa nababanggit. Nga pala, kung gusto niyo po magpa-shoutout, just PM me sa Visam Arenas sa Facebook, okay? Lahat ng details para mabigyan ng shoutout o kaya paano maging part ng business ko, ng team ko, nandun lahat, o kaya yung products na ginagamit ko para pumuti, pumayat, bumata, kuminis, tsaka magkaroon ng extra income aside from showbiz. Ayan, nandun na po lahat. So ito na po yung rice with noodles. Okay, lagyan na natin ng tubig para lumambot. Corned beef.
So, anong corned beef natin today? Argentina corned beef. Ayan. So, ito yung rice with sabaw and nani noodles. So, hopefully, medyo mainit pa yung kanin tsaka noodles na may sabaw kasi nga, hindi po ako nagluluto. Inimix na lang natin, ha? Yan. Mukhang masarap to, ah. Buti kasya yung spoon kahit malaki. Ay, malapit na mapuno yung rice cooker ng tubig para madali siyang hugasan mamaya o bukas. Okay? Ayan. So, mix natin ng onte yung corned beef sa rice na may maming noodles para medyo mainitan at para siyang naluluto na rin kahit papano. Ayan, so papatayin ko na yung tubig doon sa rice cooker. Ayan, para malambot na siya. So habang pinapainit ko yung corned beef, start na muna tayo siguro sa pasta. Okay? This is chunky chicken penne Del Monte quality. So meron siyang parang tomato sauce. Let's eat. Pray muna pala tayo. Let's eat. Gusto niyo? Pasta. Oops. Okay. So may bread pa. So let's start with the rice and mommy noodles na may corned beef. Let's do this. Let's eat.
Sarap. Corned beef talaga isa sa pinaka madaling kainin. Hindi siya nakakatinga. Tapos ang sarap ng lasa niya. Kahit anong brand. Almost 15 minutes. So anyway, inisip ko kakain pa ako. Baka tomorrow na lang ulit. Para din ako mag-edit. Alright.